Pinag-prepare na tayo ni Sir. So, ito sir ang tinatawag nating, yan o, maubos ko kaya ito. Burger with fries. Burger with fries. And baconator and drinks. Alright, so mga delivers natin, nagtuloy na tayo dito sa Monster Burger. So, titingnan natin kung ano ba meron sa Monster Burger. Saan ba siya? So, let's see. Katapat lang siya ng The Scientist. So, tingnan natin ano ba meron dito sa Monster. Monster. Mukha bang monster? Try natin. Nakasama natin yung may-ari. Hi, sir. Hello po. Sir, tabi kita ha. Sir, anong first name mo, sir? Ian. Sir Ian. Kumusta, Sir Ian? Good afternoon po. Ang bata ni sir. Bata mong business owner, no, sir? Sir, ano ba meron sa Monster? Bakit Monster? Monster. From the word monster, katakot-takot sa sarap, tsaka katakot-takot sa laki. Kakatakot, di ba? Yes po. At katakot-takot sa kabusog-busugan. Oo, kakain pa kaya ako niyan. Kaya nakakatakot. Magiging monster po. Oo nga eh. Tingnan natin, sir. Try ko ha. Sige po. So, ito yung ano nila. Ito yung mga menu nila, sir. Kakaiba eh. Bagong konsepto sa nakaka-intriga, di ba? Monster Burger. So, let's see ano ba meron sa ano yung, ayun sabi ni sir, di ba? Try natin ngayon ang Monster Burger. Okay, kausap pa rin natin, sir. Mga business strategy kasi nga, nasa ano tayo ba ang business innovation. Sir, ano ba yung mga strategy natin para mas tumaas ang profit natin? Siyempre, kailangan yung care sa customer. Okay. Una-una sa lahat yung care sa customer, kung paano sila i-serve, i-welcome, yung quality ng food, kailangan consistent. Kung ano yung lasa, no? Kung ano yung first na nakain nila, siyempre, babalik-babalik sila. Dapat ganun pa din kung anong first na natikman nila. Dapat yung consistent yung lasa, yung quantity ng burger, yung sauce, and then yung quality ng buns. Kasi kailangan soft, tsaka hindi siya matigas. Tsaka ito talagang kakaiba, no? Hindi sa Bataan. Kung ilang kayo merong Monster. Yes. Ngayon po, first time po ngayon sa Bataan. And then, second, 2 branch na po meron kami dito sa Bataan. Okay. Sa Orani po, sa may terminal. Okay. And then, ngayon po dito sa Abukay. Okay, so sa lahat ng mga Gigi natin, dyan sa paligid, dito sa Abukay, Balanga, Samal, Orani. So, ito na tayo dito sa Abukay, sa Monster Burger. Pinag-prepare na tayo ni sir. So, ito sir ang tinatawag nating, yan o, maubos ko kaya ito. Burger with fries. Burger with fries. And baconator and drinks. Okay, for only 199. Ayan, okay. So, titignan natin kung maubos natin ito. Sir, bali, ito yung ano mo, ito ba yung bestseller natin, sir? Yes, ma'am. Yung bestseller natin. Exactly. So, tignan natin kung anong mangyayari sa atin. Magiging monster ba? Magiging monster ba tayo? Let's see, tignan natin kung gusto ko kasi ginagano sana yan, sir. Try lang natin. Try natin, sir. Let's see what happens. Yeah. Pati color, sir, ano, no? Yes po. Reflection dun sa name ng burger. So, ibig sabihin talaga to, design talaga intentional na ganyan ang kulay. Ang isang binabalikan nilang yung mga hugot. mga hugot lines. Basahin nga natin, Anim pa ang pag-ibig. Hindi, joke lang, malayo, di ba? Anong asawa? Anong asawa ba tayo? Ang asawa? Ang asawa. Ang asawa for future, ang kabit for pink. Okay, ganito. Ang asawa for future.
ang kabit for maintenance. Ganun ba yun, Mario Joseph? Okay. Sige, so lahat ng mga burger, mga millennial, may ganito talaga. Okay. So, sinasadya talaga. Yes. Minsan pupunta na lang sa dito, yan ang kukunin. Inabangan na lang dito, ang asawa for future, ang kabit for maintenance. Minsan kumakain na lang sila para sa hugot. For hugot. Yan natin. Yan ang binabalik na sa burger. Isa. Kasama ang bacon. Bacon yan, diba? Yes, sir. Kaya nga siya bacon later, Yes. no? Isa. Mga delivers, dito po yan sa Abukay, ha? Sa lahat ng mga estudyante dyan. Mga suki yung estudyante rin, no? Empleyado. Yes. Okay. Tikman nyo na itong monster burger. Monster scrap, monster salaki. Oo nga. Oh. Meron din po kaming wings. Okay. Ang wings, sir? May 4 wings po, 69 pesos. May 129, 8 pieces. Tapos may 12 pieces, 190. So bukod dito, ito pa yung mga ino-offer nila, sir. Sir, dito tayo. So ano pa yung mga ino-offer natin, sir? May affordable kaming 69 pesos, solo order ng 4 pieces. 69 pesos meron. Tapos 8 pieces, 129, solo order din. Okay. Tapos 12 pieces, 199, solo order. Tapos, bukod sa burger na with fries and drinks, meron din kami mga chicken wings na with fries and drinks. Okay. 149, 219, tsaka 399. Mga pangbarkada din siya. Sharing, no? Yes, for sharing. Then meron kayong combos. Yes, combos, yung with fries and drinks. Bukod sa wings na may combos, meron ding burger na with combos. Tsaka yung mga barkada treat meals. Good for 3 to 4 person. Okay, so... Ito sa mga solo order na lang, kung gusto yung mga hindi masyadong malakas kumain. Mga like to. Focus ko kaya to. 3 patties. Mario Joseph, okay? Wala akong masabi kundi Mario Joseph. Monster. Okay. Thank you, sir. Invite mo na po sila. Para magpunta. Para ma-experience nila ano. Hello mga ka-Monster. Tikman ng Monster sa Sarap at Monster sa Laki. Lasapin lahat ng burger. Dito lamang yan sa Monster Burger Abukay, tapat po ng Scientist. Bago po mag-Petron Abukay. Maraming salamat po. See you there mga ka-Monster.